Ready? Começar? Today we mark the opening of the KRC office of the Legal Aid Commission. And without further ado, I would like to invite Naglap na hulo kusita na magsauti may elikin na 8 bulan ng buong na doon na pakatalakaw kay Tamera nung datulong ningon sa lango pasimay ng buong na pinasingaw rin na sinkaw sa tawon-tawon tumakin na pakatalakaw ko rin sensitivity na kanital no rin kanitutugo amin bi ino na to may takal ng bulan na wekanda. Asa bulan woling nga wekanda na kera italno may kenra ibon na numi. Era may heli na ililu ni buwale na buru ni roka ni buwale kapo usibi na dina siraw ni buwale sa ira na lumenta. Ibong gobierno na yalingori tubira na wanunu may buru ni wika Vika minaka kinambulo sautu ni nona dui mata buwai. Isa kendarawan isa takoso wakadalaka. Ina bingkara bini turang kinamarawan ni legislation ni legal aid. Ubu nakata ko mo bukan tapi kenda. Nabi tanno ko ndutu no chume ko suma. Na non bingkara bini legal aid na non tabunwa. Ele wala singi bangat takat ko buka binak. Na bolong ko na legal aid. Or na suli sala makalawa singin ni somi lewi kan dan dulu wangarer na don ni lawa na loya so vira na los tikenda so vira na tara non da tanga raya iliani go na doli baka sala makalawa ni matentu sule weekend da baka le weekend na bibu ke bikem na le ni bonwa na bingara bini wala bola ni legal aid angara weekend na kana bola taki kena baka salit tayo baka lawa na kena rawati na ribu ke baka lawa may berto na Accident Compensation Commission koran tarakin na kena lawa sing nisomi na bingkara bingo mamadal takatibo na bingkara bingo legal aid sing nisomi endo po awle wel tek sarang wale weekend na lendo monwa sing nisomi na bingkara bingo kasi ang talangan ni balabu na wawa me wara kena bika baka lawa bolto na kerkere may tos mo lang sa tos ko lang ba nalaw lang dito total na tugmat nan rabi mo kina legislation ko so mi kila ko la mo to no biro kay ni may wala gay non to mula ni ko na wala gay no ko ni kung na tinanong mo kasi sangat tagiti ko na to kini makalaw ng money doon ba na beauty ni ginakata na kanakoy mo lang tagin ng onisusu ng tawso kaya makataway makalaw kaya mga ko na mga sa tubo raw may wala sila sinalibili may buwi ko na buwi makasalta yung raw o sa tubo sinisaw Sisa minabing karabing mo, sabi mo hindi kita na hindi mo hindi tak na hindi kaya daw na hindi mo bilawa. Mula sa kamay na yung bilawa na rulog yung ko. Ang butong mo matatag mo kalaw, malulubog mo kayo. Sa malakpay na ng munisita mo kiyasi, kasi pinamuro ako kiyasi, nanggang kaya pinamuro kita ni Sisang. Merawat kita dulu binari kau kesal tenggelam. Kan mana kita, kita suka menendeng dulu, sarawat kita dulu. Iya, karena asal ni
Muna po malaw tayo sinatok. Ito yung nagkikaroon dito. Ngayon karami na ulo ko si Saudi dito na hindi tayo so na punong tutup. Ito na yung tutup. Na makamawala yung studio, ito na luwa, ito na kulimuli. Ngayon hindi tayo toke ni Violet, kaya Renzo. Nawala yung huli. Kapag kawasin, yung nakasaltag, kinanong yung matatag, naging kamakalaw. Nakawag dito na ng bulang maraw na naman yung ubay. Kaya makailila yung manakir mo sa na chinikali manundol ng dola. And the takit tiniti ko na chinikali manundol ng dola na matakati ko nilaw na tuwa yung natundang nabig ko nilaw. Isimarawatan na isaw ya, chinikali manundol ng dola. Kaya makailila yung na chinikali manundol ng dola nilaw rawatan na naman yung ubay. Inisa rawatan ka na manibukay na nandun na naman nilaw. Nung matatag kami, ano ba kasama ko kalawa, tanya din kisi na kami sa tunong sa Singapore. Yun ang milaw ka. Sinutunan niya sa talagang batulaw sa Singapore. Ano ba ko, nagsiputin na yung buwan na waya, yung nga rin kami ka sa isyon, yung mga maniruwa, tinutulong na sila. Sabi ko, wadi yung pinagpinurto na pinabuelis lesi, yung singamoniti, Singapore nun, padahal Singapore nun pa. Pero ni Singapore, natawa ni Singapore mo, na legal aid office, dito ni na may manatak. Kasi na lang ito may Singapore. Ano siya pala na yung doon ng one day to two, kaya yung tambay mo, alam yung ito ni, ano naman ni Kerber Sal, wala. Ulpul tayo nga ni yung karami ko sa ako talaga ni wala kasi kung sa mga talaga kalawa yung si lele na mabigyan ng bulot ng juvenile tuwalis ko yung natatuloy na katao ito yung naman ni siyang ni Rauka na naman ni Matahubay matalikato magiging karami ni legal aid ang dolo tubig ko ni Andrea nag-ibo ni Salta kalawa Namangang ko ito na tututuloy ni Wingo na nakalandalan ito na nakulong legal aid sa Sanganda na mataka na sinumelang basa nakalandol na legal aid office ng Sanganda yung sinulo tuloy ang $1 na legal aid office ito yun o natapos sa $1 million may mga titensika na hindi matento na itong nakulibit ko nilo hindi na kanasulit na pakasalang pakalaw ito na Sino na taon daw kung ibig ko nilo, nabigay ko mo ni, na naman yung garang tayo ni Misin. Nakamatang siya ni Bingarami mo na ligalig, nangyari sa Rinutuma, Kandamon, Hundawang, Moro yung bawang ito nakatamba ng Lehukan. Sana po naman, yun na naman sa host ko na siya, ganyan ligalig. Nakatamay na yung milik na host, mabukuruan na yung wala yung ligalig, David. Na vital mo ko rawat sina lalu motor itu ko rawat sina na sudah lalu matentu na umay la hulyo sini po ni $1 million na bag mo la hulyo lebih karabi de rengo na sambo kilay ni kilay kin no dabuno na tuta kin na bi ko salta na bika ko la lebih karabi ni legal commission sa do bi ko salta kin no ndo na bika ko la no dabuno do tunu ci na because legal firm in Fiji. Yes, sige ni sir. Kami mo sa role yung na sa sutin ni raw ka mo ilaw. Meron ka sa ilaw ka sa utak ni ka mo ilaw. Ken na ba maboy katang. Gusto ko na nalitan ni BDM office, itikong ko sinto tolak nga mo tay. Dia meron na bingara sa kung wala kami komunita na kayasi kaya nachubukin na tawa ni chugo na full time nachubukin na rona bolisles rona bingara ke rona bolisles nang rano jisata ko na ngoni sudo bo mindo na nang bo sudo ito nang to na bolong better di ko matala na nang do por tukutuk. To the Solicitor General and Chairman of the Legal Aid Commission,